Nandito kami ngayon sa Norsagaray, Bulacan. Barangay San Jose. May mga naranasan kaming fog. Medyo foggy ngayon. Dahil doon sa nag-iihaw nila. Ang si paring Mel di sumama, no? Hindi ka sumama, paring Mel. Pero nasa mo sana yung sarap dito. Isunod. Herbie. Paring Romy. Tayo. Ayos. Ayos, ayos. Salamat, Primato. Ayos! The best! Oh, ganda! Hilltop, Norsagaray. Salamat, paring Joseph. Dinala mo ako dito. BRB. The Next best. time. Hello. Sir Along It. Nakapagod. Sir Along It. Higa. Parang wala nangyari. Kaya pa. Kaya pa. Yeah. Ayun na. Paring Mel, ano masasabi mo? Maya-maya pre, maya-maya. Ang dal-dal niya, bro. Kaya na lasing. Para tayo sarap.